Okay, let's go. Ayun, let's go. At nagpalipad na nga po pala ako ng drone dito at naabutan ko nga po pala, meron nga po palang palaro dito sa Libmanan, Kamsur. At after ko nga po pala pumunta doon sa may tatlong cross at naabutan ko nga po pala may naglalaro nga po pala dito ng soccer at baguhan lang nga po pala ako pagpapalipad ng drone at hindi ko nga po pala pwede pang ipasok yung drone at bawal nga po pala baka biglang lumanding dyan sa loob kaya bawal pa dyan pumasok at nasa gilid nga po pala ako nagko-control nyan mga time na yan at meron din nga po pala dun sa dulo meron may mga volleyball, sipat takraw, badminton yun at wala lang talagang baseball yung mga time na yan yun at nag break time na nga mga time na yan pagtabihan na muna yung mga player at ganda sana silang lapitan kaso nga hindi ko pa nga talaga hindi ko pa kontrolado ang aking drone at beginner pa lang nga po pala ako sa pagdodrone yun at makukuha ko pa rin ang pagdodrone at wala naman nag-uumpisa talaga na magaling ka agad yun yan, medyo nga magalaw pa nga po yun ang pagkuha ko ng mga camera ay video yun medyo takot pa nga ako mga time na yan ipataas yung drone kaya medyo nga baguhan kaya sa susunod at mape-perfect ko na rin yan yun, magtiwala lang sa sarili yun. At na makukuha ko rin ang tamang pagbablog sa taas yun, thank you for watching.